Hello! I'm so sorry my face is like this. I just woke up lang talaga. And tingnan nyo si Mr. Naghihintay siya sa kanyang customer. Meron siyang customer. Magpipick up ng trailer. Then tapos aalis siya. At kaso, yung customer niya nawawala. He got lost. So, ayun, inaabangan niya. So, at the moment nga pala, nagluluto ako ng breakfast ko. So, yung breakfast ko pala is ham and egg. Ayaw ko na kayong ilapit dito pag nagluluto ako ng itlog or nagpiprito ako kasi natalsikan na kayo. Ayaw ko na kayong matalsikan ulit. Yung customer nandito na. Yan oh. Yan. At yung mga aso, nagbabark sila. Share ko lang ha, 'di ba? Itong orchid natin dito. Nasusuot talaga kung nasaan siya ngayon. Maganda tingnan, 'di ba? Yan. It's a purple orchid. You got itchy every time, don't you? Am I making you hungry? Papasensya nyo na talaga, mukha akong dugyot ngayon. Di bali, magpapaganda tayo later. Bye! Bye, I love you. Yeah, I'm gonna do that now. Take care, sweetheart. Right. Bye-bye! Pinabaunan ko si Mr. Pinabaunan ko siya ng cranberry juice and yung fruit slices na palagi kong kinakain for breakfast. Sabi ko, magbaon ka na lang ng proper sandwich. Sabi niya, ayaw daw niya. Okay, wala tayong magagawa. So, nakita nyo naman mga palangga na nandito si Asda. Nagpa-deliver ako ng mga groceries kasi na-feel ko na rin yung panic buying. So, ito yung mga pinadeliver ko. Iisa-isahin ko ha. So, magsimula tayo dito sa kiwi. 2 pack ng kiwi. Sa isang pack, merong 4 kiwi. Meron tayong toilet roll dito. Kailangan natin yan. Kitchen paper. Ito, big beans. 7-Up. 8. Then, tomato soup. 2 set yan. Ito oh. Yan. Meron din tayong buns. Weetabix. Ito, coffee mate. Sana to yung in-order ko. Pero naubusan sila ng coffee mate. So, ito yung replacement ng Asda. At meron din tayo mga wet wipes dito. Pagpasensya nyo na mga palangga, sobrang kalat kasi ako lang kasi ang mag-isa dito. And yung guy na nag-deliver sa mga grocery, sobrang bilis niya. So, ako naman, parang nagpapanik ako na kailangan kong bilisan yung pagkuha ng mga grocery sa basket. Hindi naman niya ako minadali. Hinintay naman niya ako. So, anyway, meron tayong 5 wet wipes dito na antibacterial. Ito lang talaga yung nakuha ko sa Asda kasi nung nag-order ako, meron sila sanang hand gel pero ninotify nila ako na naubusan na sila. So, nirefund na lang nila ako at wala na ako magagawa kasi wala naman silang another option. So, wala na. So, anyway, balik tayo sa ating paghuhol. So, meron din tayong porridge. Hala, 3 pala yung nabili ko. Akala ko 2 lang. 3
original yung flavor kasi sabi kasi ni Mr. just in case na magka-panic buying at maubusan ng milk, at least ito pwede mo siyang kainin na hindi mo nilalagyan ng milk, lalagyan na lang siya ng tubig. Unlike kasi dito, lagyan mo siya ng tubig. Tubig. Nako naman, lagyan mo siya ng milk. Pero, actually, pwede naman siguro yan lagyan ng tubig na, pero hindi siguro masarap. So, meron din tayong tuna dito. Peaches. Ilan ba yung peaches na binili ko? Yan. Ito, apricot to. Meron din tayong mga sausages. Yan. Bumili din ako ng raisins. Another peach slices. So, ilan ba? So, 4 cans of peach slices, 2 apricot can, and 2 fruit cocktail. Meron akong facial wipes dito, cotton bud, skewers, paracetamol, kailangan yan. Gusto ko pa sanang damihan, pero every grocery talaga, naglilimit sila ng 2 lang talaga. Kahit na wala pa yung coronavirus, ito lang talaga yung ina-allowed nila pag bumibili ka, 2 pack lang. Ito, gusto ko siyang itry. Yung Garnier Ultimate Blends Smoothing Hair Food Coconut and Macadamia. Yan, Yan, focus. Oy, napopokus sa mukha ko. Yan. Yan. Meron tayong party balloons dito kasi alam niyo na, malapit na yung birthday ni Mr. Ito rin gusto ko siyang itry, itong baking soda toothpaste advanced white. Kasi alam niyo naman ako, or kung hindi niyo alam, mahilig talaga ako sa mga toothpaste na nakakaputi ng ngipin. Although, feeling ko hindi naman sila nag-work, pero trinatry ko pa din kasi at least kahit na sungki ako, at least hindi pa din ako pabaya sa ngipin ko. And basta, gusto ko lang talaga pumuti yung ngipin ko, at least ma-achieve ko yung puti ng ngipin ko. I know na na-failed ako nung gusto kong ipaayos yung ngipin ko kasi sungki ako, at na-failed ako kasi umatras ako sa procedure kasi nung nalaman ko yung presyo na ako nakakabutas na ang bulsa, kaya ayun, hindi ko na siya pinush talaga. So, tsaka na pag may budget tayo kasi malaki-laki talaga yung gagastusin pag magpaayos ako ng ngipin. And isa pa, I know I am bothered, pero hindi yung emergency talaga ba na, kailangan ko na ipagawa to kasi ganito, ganyan. Hindi. So, anyway, ang daming sat-sat. So, tatlo pa lang yung wipes, facial wipes na binili ko. Noodles, beef flavor siya. 2 pakete siya. Sa isang pack, meron siyang 5 noodles. Meron din tayong chicken na flavor dito. Same brand yung in-order ko na Maggi. Pero obviously, nagkaubusan at ni-replace ni Asda ng Asda brand. Anyway. At meron din tayong egg noodles dito, 2 pack. Meron din tayong 4 cans of corned beef and 4 cans of Spam. Yan. At meron din tayong hot dogs. Yan. Ito. And lastly, sa hindi frozen, itong plain flour. Yan. Plain ba? Yeah, plain. Proceed naman tayo sa mga frozen. Kaunti lang yung frozen. Ito, unsalted butter. 4 unsalted butter. Itong Danone na yogurt. First time ko itong itry.
Ang cute ng packaging. Simple lang ba? Di ba? At dito, meron tayong milk. Meron tayong 2 cheese. Burger. Chicken burger. 2 pack. And itong pizza. Yan, 2 pizza. So, ito yung meat na in-order ko. Beef mince, sausage, chicken breast, and lamb dice. Meron tayong steak, 2 steak. Pwede ko naman tong i-freezer, you see. And meron tayong diced beef. So, yun lang. So, ngayon naman, kailangan natin tong i-sort sa ating shelves. Meron ba pala tayong bigas mga palangga? Hindi ko nakita kasi doon ko kasi nilagay. Sino yan? I don't recognize the number. Hindi ko sinasagot pag hindi ko kilala. Mostly naman talaga ang tatawag sa telepono na ito is yung mga customer ni John. Kasi yung mga katrabaho ko sa mobile lang sila tumatawag sa akin. So, I think mga palangga, kung magkaubusan man, meron naman tayong marami-raming food na nakastock na. Yan, meron tayong rice, mga kitchen paper. At tingnan nyo to, itong shelf na to. Puno ng pagkain. Yan. So, meron tayong mga, pasensya nyo na. Ito kasi, ilalagay natin to dito. Yung iba, kasi mga baking stuff yan. At ito, ilalagay natin dyan. And yan, ilalagay natin doon sa cupboard. So, anyway. Yan na, oh. Ito na lahat yung freezer natin. Yan, oh. Yan. So, marami-rami na rin tayong na-stock. So, hopefully, kung yun na nga, kung magkaubusan, sana magkasya. Kung hindi, maglulugaw na lang talaga ako yung, ano ba, pang budget talaga. Maglugaw na lang ako, nalagyan ko ng maraming tubig, and kaunting rice, and kaunting asin. So, yun. Yun yung gagawin natin kung magkaubusan man. Anyway, ang bango nito. Itong Paul Smith na perfume. Ang in-order ko sana is yung Jimmy Choo na perfume. And, ang ni-replace ni Asda ito. Pero, mabango naman. So, I think hindi ko na to ibabalik kasi paubusan kasi yung pabango ko na, ano ba yung tawag na yun? Uy, palagi ko talaga siya nakakalimutan kasi until now, yung naka-register sa utak ko is yung Jo Malone na perfume, which is hindi Jo Malone yung perfume na ginagamit ko ngayon. Come on. What is this? I can't remember. Ilalagay ko na lang sa description kung ano yung ginagamit ko na perfume. So anyway mga palangga, kung napapansin yun, naka-makeup pala ako kasi aalis tayo. Yan. Okay na naman siguro yung eyebrows ko. Nasa bahay na kami mga palangga. Kanina, umalis nga pala kami. At kanina, para akong na-amnesia kasi nakalimutan ko dalhin yung phone ko at yung camera ko. Kayo, nakalimutan ko. Sabi ko, hala, nakalimutan ko kayong dalhin. But anyway, pumunta lang ako ng clinic and then si John dumaan sa Aldi and then nag-top up grocery na din kami kasi may mga nakalimutan akong ilista sa nung nag-online shopping ako. So, nag-top up na lang kami. Like, just bits and bobs lang talaga. And, yeah, at the moment, nagluluto ako ng tea natin. So, si John, he will have
steak, sirloin steak with fries, mushroom, and tomatoes. Ito yung steak niya. At ito yung kakainin ko tonight, yung sibas. Ipiprito ko yung sibas. Masarap to. And magno-noodles ako. Yan. May guring. Ito yung last may guring ko. Kaya ayun, ubusin ko na lang. Kasi nakita nyo naman sa ating vlog kanina, well, grocery haul, aka grocery haul. Marami tayong noodles, pero hindi muna natin yan gagamitin. Huhugasan ko muna to. Kapat-dry natin to, then lalagyan natin siya ng peppercorn and sea salt, rock salt. Noon talaga, pag nag-i-steak ako, in-order ko talaga well done. Pero ngayon, medyo natuto na ako na may dugo-dugo. Kumakain ako na may dugo-dugo ba, naging vampire na. Medium yung palagi ko nang in-order. Mag-iiba talaga yung taste natin, no? So, ngayon naman, lulutuin ko yung ating miguring. Nagpapaboil ako dito ng water. Bakit ang dilim? Sobrang dilim niya mga loves. Pasensyahan niyo na. Yung miguring pala, lalagyan ko siya ng pancit canton. Ito yung ihahalo ko sa miguring natin. Ito na, piniprito ko na yung ating sibas at yung steak natin. Yan na. Honey! So, ito yung tea ni Mr. You see kain. Honey, you see kain. Kain? What's kain? Let's eat. Really eat. Let's munch munch. So, ito na yung akin. So, kain muna kami mga palangga. Ito na rin yung vlog natin. So, bye. Bye, Jan. Bye bye. Bye bye. Mwah.